Samahan niyo po ako na gumawa ng isang masarap na donut. Pwede po itong pang merienda, pwede po sa birthday, at pwede po itong pang negosyo. So magsimula na po tayo. Ang kailangan po natin sa paggawa ng donut sa recipe na ito, gagamit po tayo ng 500 grams of bread flour or all-purpose flour. Meron din po tayong 5 grams of salt, 5 grams of yeast, meron po tayong 60 grams of white sugar, 80 ml of milk, 80 ml of water, 100 ml of egg. In my case, dalawang small po yan. And we have here 40 grams of butter. If you have bread improver, if you want to bread improver, isasabay po niyo siya sa dry ingredients. 5 grams lang po ang kailangan. Now, what we want to do here is to put our dry ingredients. Unahin muna natin yung yeast. And then yung sugar. Mix lang po natin. And then, let's put the salt. Mix lang po natin. Now, ilagay na po natin lahat ng mga wet ingredients all at once except the butter. Yung itlog, water, and milk. And i-mix lang po natin manually by hand. We will hydrate all the dry ingredients using our spoon. Pag napasa na po lahat yung mga dry ingredients, ililipat po natin siya sa ating bowl ng mixer. Okay? Ilagay lang po natin ng ganyan. And isasama na po natin ngayon yung ating butter. Ilagay lang po natin sa mixer. And then mix mo natin siya for medium speed for 15 minutes. Okay, after mixing in a medium speed for 15 minutes, ganito po yung kanyang consistency. Ano po? Ganyan po yung kanyang consistency. Now, what we want to do here now is basahin lang po natin ng saglit. Lagyan ng konting mantika sa ibabaw. Para saan po yung mantika? Para hindi po mag-dry yung ating dough habang nagre-rest po siya. So, takpan lang po natin siya, no? So, after 1 hour and 15 minutes of resting, medyo tinagalan ko po yung resting niya kasi hindi pa siya ready kanina. So yung resting po ninyo, depende po sa temperature ninyo, no? Kung malamig-lamig po sa inyong lugar, medyo matatagalan ng konti. Kung mainit-init po, baka shorter pa po. So ganito po yung gusto nating texture, ano po. Nag-double in size po siya. At mararamdaman mo may hangin po sa loob. Itong ating mga pan, i-brinash ko po ng corn oil. Dito natin ilalagay yung ating mga huhulmaing donut. Now, what we want to do with this, our dough, ilagay lang po natin sa ating working table. At mag-dusting lang po tayo. Prepare lang po tayo ng about 1/4 cup of flour pang dusting. We will roll it using a rolling pin. Ganyan lang po, no? Yung thickness ng ating dough is about 1 centimeter. And then, we will rest this for another 15 minutes. I-rest lang po natin siya bago natin siya bubutasan. Bakit po natin ni-rest kanina ng 15 minutes? Para po pagbubutasan po natin, hindi po siya liliit, magi-stretch. Meron po tayo ditong pambutas ng donut. Ganito po siya, nabibili po ito sa mga bakery supply. Yan po yung pambubutas natin. Kung wala po kayong ganito, pwede po kayong magremedyo. Okay, yung ganito po, malaki, kailangan ng malaki at kailangan po ng maliit. Ganyan lang po yung gagawin nyo. Yan po. Then use the smaller one para butasan po. Ano po.
But since we have a dough cutter para sa donut, ito po yung gagamitin natin. I-press lang po natin. At yun po. Now, huwag po natin itong itapon. Pwede pa natin itong iprito at kainin. Okay, nabutasan na po natin lahat, ano? Ngayon ang gagawin po natin, kukunin natin itong mga nasa gitna. Gagawin po natin siyang midgets. Ganyan lang po. And we will get our donut rings. Lalagyan lang po natin sila dito. So makikita niyo po yung dahilan kung bakit linagyan natin ng corn oil. Kung sa gayon po, pag ipiprito po natin ito mamaya, hindi po siya didikit. Pag dumikit po kasi yan, pag kukunin po natin, masisira po yung ating donut. Ito yung mga excess po niya, ikanakat ko po siya para gagawin po natin siyang midgets. Ano po? That's one way to do it. Kung gusto nyo po, pwede rin naman pong ganito, no? Haluin nyo lang po siya. Basahin nyo lang po. And cut po natin siya ng mga maliliit. Mainit na po yung ating mantika. That's about 300 degrees Fahrenheit. Lagyan na po natin yung ating mga donut. Kailangan po mainit yung mantika, para hindi po mamantika yung ating donut pagka naluto na po siya. Okay, pag nag-brown na po sa kabila, ay binaliktad ko na po siya. At saglit lang po yan maluto, kaya dapat nyo pong binabantayan. Gagawa na po tayo ng glaze. So maglalagay po tayo ng 1 cup of powdered sugar sa ating pan. 1/2 cup of powdered sugar sa ating pan. And 1/2 cup of our evaporated milk. So 1:1, And we will melt our powdered sugar dito po sa ating pan. Gamit ang ating wire whisk, i-melt lang po natin yung ating sugar. At hayaan lang po natin siyang kumulo. Ngayon po, pag nagbo-boil na po siya ng ganyan, i-low fire lang po natin at continue stirring it for about 1 minute. Medyo lalapot lang po siya ng konti. Okay, so continue stirring for about 1 minute. After 1 minute, pwede na po natin gamitin yung ating glaze. Yan po, i-dip lang po natin siya ng ganyan. Ito na po yung ating glazed donut. Ipapakita ko po kung paano gagawa ng may toppings. Pero palalamigin muna natin to saglit. Meron po akong ginawang buttercream na iwan po ito sa mga cake recipe ko. Kung gusto nyo pong malaman kung paano ko ginawa yung buttercream na ito, meron po tayo doon sa recipe ko ng carrot cake at saka yung Mother's Day chocolate cake. Meron po dyan sa ating link. So, pwede na po natin kainin yung ating homemade donut.
Kung nagustuhan niyo po yung recipe ng ating donut sa araw na ito, mag-subscribe, mag-like, at mag-comment lang po. At magkikita-kita po tayo sa ating susunod na recipe. At eto po si Boy nagsasabi na, seek first the kingdom of God and all these things will be given unto you. Bye-bye and God bless.